Yo, Trip lang, trip. pakinggan nyo to. Bakit? Trip, Trip lang. trip. Success na conquer ko yung Bato ay iwasan mo o pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, huwag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Tinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag di mo pa alam, di mo nakakatakot pero exciting naman. Yeah! Sumabay lang sikat na ng bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip May lang. gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman.